What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Yun ang Japet, Alex. Yung dadalhin na namin yung yung mga grocery items sa pamilya nila Snake. Yun nga pala guys, may konting problema kasi maliit lang yung sasakyan namin. So iwan na lang namin yung bigas, saka pagdating namin doon, may maliit naman na mall sila doon. Doon na lang ako bibili ng bigas. Tapos yung bigas na nabili namin kahapon, iwan na lang namin kasi konti na lang din yung bigas namin. So sa amin na lang yun. Alis na kami. Bye-bye. Yan pa yung driver namin. So guys, nasa sasakyan na kami. Guys, alam nyo ba na kahiya yung driver namin? Yung driver namin, si Upa. Guys, CEO po yan siya. CEO po ng sarili niyang business. Wow! Siya po yung may-ari ng ng IP gadgets sa sa Louis Vuitton sa tapat ng BQ. So guys, kung gusto niyo bumili ng phones, iPhones, specifically iPhones kasi iPhones yung mga benta niya. Doon po kayo bumili sa IP gadgets doon sa Louis Vuitton. So papunta na kami guys. Medyo malayo-layo pa kami kasi ilang kilometro papunta kina Snake galing sa amin. Ilang kilometro ba? Medyo malayo pa guys. Nasa Tagbilaran pa kami. Ilang kilometro pa. Dadaan pa kami sa bahay niya na Isaac sa Loon kasi sasama daw siya kasi umuwi na si Isaac sa kanila. Tapos doon namin siya kukunin. Ay hindi pala. May sasakyan pala sila. Ba't ka nakakapit? May kailangan ka ba? May kailangan? Ano? iPhone 10. iPhone 10 mukha mo. Bili ka sa sweldo mo, no? So, ito po bahay nila ASAP. So guys, lumipat kami ng sasakyan na ASAP. Oh. Andito na siya. Tapos may bagong kasama kami. Ay, di pala. Kasama na namin dati to. Si Abay. Kasi di kasya sa isang sasakyan yung bigas kaya sasakyan nila ASAP yung ginamit namin. Tapos sila nandun sila sa likod. Doon kami bibili ng bigas sa malapit sa kina Snake para dire-diretso na. Bago kami pumunta na Snake, bibili muna kami ng bigas pero hindi muna bigas yung bibili namin kasi di ba may dalawang kapatid si Snake na maliit. Bibili na namin sila ng toys. Maghanap pa kami ng kung anong klaseng toys. Mas maganda siguro to. Ito na lang guys, water gun para ito na lang. Oo. So, saan tayo pupunta? So guys, nakabili na kami ng bigas. Andun sa likod ng sasakyan ni Nasap. Tapos, ay ayun pa, sinakyan pala talaga nila literal. Tapos, bumili na din kami ng McDo. Ng McDo para sa kanila, para may ulam sila pagdating namin. Malapit na kaming dumating. Mga na lang, mga ilang minuto na lang siguro. So guys, andito na kami kina Snake. Kaso mag-surprise kami kasi kahapon nung katawag ko si Snake, sinabihan niya na huwag umalis daw yung mga kapatid niya sa bahay nila. Kasi may taga-barangay na pupunta sa bahay nila pero hindi nila alam na kami. So magpapanggap kami na taga-barangay. Kaya nag-disguise ako. Ba't parang bagay sa akin yung yung cap. Wow. First time ko nakapag-cap ng ganito. Last na punta ko dito nung
last na video namin bago ako umalis. Dati nung pumunta kami dito. Yung sinurprise ata natin sila na ano? Bed. Dito natin dadalhin yung bigas medyo. Malayi. What's up? Nandito kami sa bukid. Hala, hala, hala. So guys, nandito na kami. Ayo. Kaniwa. Ayo. Ay, tinatagnan ko lagi sa Kailan manigit ka na yun. Oh, gabi. Wow! Kita mo ito, may dini ko yan. Ay! Sapit yan! Ay, kita gaan kay ni Roy? Wow, guys! Lagi mahuman. Binigyan daw si Mama ni Snake ng pang tiles. Wow! Lagi mahuman guys. Okay, okay. Kusa mo, te. Ano maligyan mo, te? Ay, magkala nila niya. Way halin kayo mga sinigyan. Kami rin ang Ay, way mga halin kami rin ang masubo. Kami kalate. Oo, dali. Manok. Salamat. So, bisita kami sa bahay ni sa ano nito. Wow! Wow. Dai, kumusta? Ay. Dugay na mo kabalik diri ba mga halos isang tuig jud. Asa man uban mo igsoon? Sir, alam mo na, nakikilakaw. Basta ikaw. Ako rin may kisaya mo na. Dito tayo mo pag nako ko sa lalo. May nalag, barangay, maroy daw. Barangay. Barangay. Oh, yun yun. Barangay. Hi. Hi, ako si Kim. Ang madaog Kim. Surprise. Ang madaog, nice Yeah, surprise. kapit pa na eh. So guys, maglalaro kami ng ano? Ano tawag ng laro na yun? Atog. Pahabaan ng hininga. Hinga din. Ano? Pahabaan ng hininga. Hininga nga. Pahabaan ng hininga. O, sino sasali? Si Mami. Si Mami. Kasali si Mami. Ikaw din. O, sasali si Kikin. Kikin. Dito. Pila tayo. Sino sasali sa inyo? Si Alex. Si Isap. O, sila. O, sige, yung ano natin, sisigaw ng WhatsApp Ketchup. WhatsApp Ketchup. Kasi sino may timer. So guys, pahabaan ng hininga yung isisigaw lang WhatsApp Ketchup. Ganoon. Tapos may timer na tayo. Okay, mauna si Cyril. Yung pinakamahaba siya yung mananalo ng surprise. Surprise yan, surprise. Sige. 1, 2, 3, go! What's up, Wow, 15 seconds! Next. Si Isap. 1, 2, 3, go! What's up, kids? Ay, 3 seconds. 1, 2, 3, go! What's up, Ketchup? Oh! Galing. 8 seconds. Si Alex. What's up? Wait lang. Go! What's up, Keja? Ano ba yan? Natatawa ko yung mukha mo, Sap. Oh, last. Si Mami. Siren. 1, 2, 3, go! What's up, pizza? Patawa, tigasan. 8 seconds. 8 seconds. Ang nanalo ay si Siren. Siren. Dahil dyan, may surprise.
kaso nandun pa. Sab. Nakaunon ako ato na kay. Ako yan. Ikaw, surprise lang yun. Wow. Go sila. Ay, haya. Ha? Kasi mga kanay mga pagkaon ni nila. Na may mga pagkaon sa kit. Dapat yung biskwit to. Alam mo yan na. Ato rin dalawang ng mga noodles ni kana. Kiss, kiss, kiss. Apa yung mga dilata. Wala bang kiss si Kuya Lester? Apa yung mga mantika. Ano sabi? Ah. Ay, ka, baby. At meron pa. Ay, masigi. Sure? Nabusbus lagi. Yung mga dalawang babies. Yung dalawang babies. Kaya wala man muna ako gipapil kanina. Ala, labay, alay ko kita na. Oo. Ala. Tubig, butangan. Matagal na kasi hindi ako nakabalik dito, tapos pasalubong ka na din sa kanila pag uwi ko. Nagpasalamat ko ni Dodong Glister og sa inyong mga kauban tanan diri nga ning ari diri ka namo nagkatulong mga pinansyal nga labi na karong panahon nga uni mga trabaho ko nga ning pasalamat ko dako sa Ginoo nga ning abot ang milagro nga sa among kinabuhi nga ming abot ang grasya karong adlaw. Basta ka mo para sa inyo. Lamat Kasi mo na natin. Nagawa naman ni kayo eh. O kani mga pagkaon na ni tanan diri. Salamat siya. Koko gad ako mga kanang kamuang kanang mga ni diri kay kanang i-chat mo sa statistic na ko nga kanang ugmada karon daw di daw may manglakaw kaming tanan daw kay naday usa ka barangay mo anhi daw. Kaya nakulbaan ko kay kanang usa ka barangay nga basta ila mo panglakaw kay usa ka barangay ron mo anas inyong balik. Nga pagtanong nako sa Maydin eh Kuya Japit kay tubigon ball man. Ay, nako. Si Apit pa lang sa larin. Ikaw, Depit, Kaya ha? pala hindi na surprise. Ikaw, day, ha? Ikaw, day, ha? So, uwi na kami guys kasi hapon na din tsaka hindi sa amin yung sasakyan. Kaya pauna na kami tayo. Oh, sige salamat sa inyong tanan ha. Right, Balik-balik mo. ko ko no. Dire pictures. So, doon po nagtatapos ang aking vlog. Hanggang sa muli! Paalam! Shout out dahil kay Reg Cruz, kay Jillian Oliverio ng Masbati, Hazel Channel Vlog, Hazel Salinas, kay Solen de la Cruz ng Marikina City, Gab Dansalan ng Quezon City, Inday Ed Pantuha ng Matag-og Leyte, V Makasarte ng Dipolog City, Renz Adrian de Guzman ng Batangas, Kim Harvey ng Batangas, Richard Ortega ng Dubai, UAE, Genesis De La Tonga ng Giginto, Bulacan, Jeric Biseda ng Bacolod City, Mary Grace Plaza ng Lapu-Lapu City, kay Joanna Asonda ng Zamboanga del Norte, Ja Borja ng Balayan, Batangas, Galileo Padilla, Parian, Cebu City, Michael Tiongson, tsaka kay Derek Torres ng Norzagaray, Bulacan.